Hindi ka mag-t-shirt. T-shirt ako. Hi guys! We're doing the spicy noodle challenge. And karon we bought Lucky Me Pancit Canton extra hot chili. Muonig, amo na nang gitimpla. And then kani Korean pod noodle. While doing the noodle challenge, maglaro din kami ng Jenga ni Dodong. Gusto ko lang magpasalamat sa Blair. Right now I'm wearing this. The shade is Chris. I'm wearing the berry lenses. Look at my lipstick. Tako. Wait lang, hindi po ito na ayos. Dapat sobrang perfect mo. Kasi gagalaw pa yan ulit. Sabo ka lang! Alright! Gulbaan, madaan yun. Ano yung gulbaan? Ito po isa. Nervous. Ano, maanghang? Lalalala. Wow. Mainit pa siya. Good. Wow! Spicy, no? Sarap. Dami. Sarap lang. Halang. May lipstick pa ako. Sarap, no? Sarap. Sarap. Parang wala nangyayari sa'yo. Mahilig ako sa maanghang. Kasama ba yung soup? Oo. Saan yung chili garlic mo? Kala ko maglagay ka pa ng garlic mo. May sili din yun. This is from the RSL. Salamat ka ayo. Bawal pala kami mag-water. Alright! Oh my gosh. Halang pa more. Sarap! Sarap. Sabi mo kailangan ipawis yung noodles. Liam. Sarap. Liam. Ala. Dapat na tayo din ulit. Ha? Ay, ang bango. Ang ganda. Ang lambot. Okay ka lang dong? Ako na ba? Ang daya mo eh, hindi ka naman nawawala ng concentration sa anghang eh. Sobrang anghang ba? Ako na, no? Actually, umanghang yung beef corn.
Tingin mo, ano mas maanghang? Yung Lucky Me or yung Hindi ko alam eh. Shinram Nagsama na yun? Uy! Bangulo ba? Tumutulog na yung box. Daya ko, hinawakan mo. Ganda nito. Kaya mo pa doon? I'll try my best. Uy, ang daya mo! May sili ba yun? Uy, nag-fresh ka. Ang hang. Ha? Oo. Daya. Uy, lab! Portal, matali mo doon, uy. Hulog yan. Last lipstick to try on. Drake! Busog ka. Actually, nabusog ako. Araw, gabi, nakapiling ka. Pusong ligaw. Hala dong, hindi na record. Mag-ulit daw tayo. Gipaning ito na kayo. Kasi. Ay ko. Wow! Hoy, daya mo! Pusong ligaw. Stop! Ligaw. Hoy, kaloy! Kaloy! Wow! It's violet. Wala, kaganda. Teka lang. Grabe, ang ganda niya. Ganahan ko. Oh no! Yung feeling mo matalo ka mo. Yug mo na siya ba? Excuse me, sorry. Naachig ako sa anghang. Ang bilis mo talaga kumain. Napik na. Galing mo lang. Mahulog yan. Grabe ka ba? Isa lang. Ang hilig mo kunin yung mga ano.
Yung nagpapayugyog. Oh yeah! What a reaction! Sige na dong! Busog na ako. Ba't ang galing mo? Basta tawa pa ako sa reaction. Parang kang kung fu. Hindi ko na maubos. Busog ka ko ba? Hindi na mabangbang. Bang, bang, bang! Love talaga eh. Gusto ka na to? Good job. Ay, sunodog na si Dudong sa Spicy Noodle Challenge. Ang galing. At least nadawag sa Jenga. And sa mga ganahan mag-buy sa Blair Japan lipsticks, try it. Just contact them. You can check their Facebook and contact lenses. I'm gonna try other ones in different videos. Alright! Salamat kaayo! Sabihin mo, halang. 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 Luoy, gipanimot. Maayo man sa dudong ko. Ang sam nila! Ha ha ha.